evening sa inyo lahat. Good evening. Good evening. Okay lang kayo? Magpa-BP ka, bro. Okay lang kayo, ha? Pa-BP ka. Okay. As I was looking at my schedule the past years, I think I was also invited, Father Kirby, before, that was I think 2020, supposedly Lent on 2020. At the time, by March, it was declared already as our pandemic. So hindi natuloy yung ating recollection. Finally, natuloy after 4 years. Now, what is Lent? Ano ba ibig sabihin ng Kwaresma? Isang araw, meron ko isang kaibigan, ang pangalan ni Aling Balbakwa. Si Aling Balbakwa, nalaman niya meron kong need sa aking kitchen. So, si Aling Balbakwa, sinabihan ako, napapahiramin niya ako ng kaldero. That day, kailangan ko ng kaldero. Ngayon, yung bahay ni Aling Balbakwa, walking distance lang. Ginawa ko, tinawag ko yung aking napakaganda at napakabait na kasambahay. Para siyang kukuha ng pinapahiram sa akin na kaldero. Shelo! Shelo! Oh, tamo ganda Oh. Alam mo, Shelo, hindi ka lang basta ang pangalan ng husband mo? Roy po. Si Roy. Roy. Alam mo, ang swerte ni Roy. Si Roy? Yun si Roy? Wala po, Padre. Asan? Sa traffic. Sa traffic. Alam mo, ang swerte ni Roy. Bakit? Ask me why. Kasi si Shelo, MU. MU? MU. Ano naman yung MU, Padre? Madaling utuin. Oh my God, naniniwala si Father Kevin yun. Shelo! Po. Si Aling Balbakwa, yung bahay nila, may pinapahiram sa akin na kaldero. Pakikuha nga at dalhin dito. Okay, Padre. Okay. Ha? So, gagamitin ko yun sa kusina namin. Kakatawa si Aling Balbakwa. Ito yung kaldero niya. Thank you. Welcome po. Salamat. Love you. Ngayon, piniram sa akin kaldero. Gagamitin ko siya for 1 week. Tanong! In what condition ibabalik ko ang kaldero kay Aling Balbakwa? Anong kondisyon dapat ng kaldero ibabalik ko sa kanya? Dapat may laman. Yung nagsabi na may laman, mukhang epal. O sige, may laman. Ano pa? Ha? Malinis. Ano pa? Walang sira. Sabihin, walang yupe. Maayos. So, piniram sa akin to ni Aling Balbakwa for 1 week. Ibabalik ko sa kanya dapat maayos, malinis, may laman. Yes or no? Ano yun? Yes or no? Yes. Dahil pinahiram lang sa akin, ang tawag, Lent. Lent. Ibig sabihin, pinahiram. So, ang Lent pala, hindi lang basta Kwaresma. Okay. It's not just about 40 days. Araw ng pagpapakumbaba, magbahagi, manalangin, mag-ayuno. Tama yan. Pero, in all reality, kahit alam ko yan, magmula ako'y high school, ang Kwaresma pala ay tungkol sa pinahiram. Again, it's called Lent.
Yung buhay mo at buhay ko, pinahiram lang. Not borrowed. Again, not borrowed. Kasi pag sinabing borrowed, yung buhay ko, ako lang hiram, in all reality, wala man tayong kamuang-muang dumating buhay natin. Yes or no? Hindi tayo pwedeng manghiram sa buhay ko, buhay mo. Hindi. Pinahiram. Kasi, we came into this world, wala tayong kamuang-muang. Dumating lang ang ating buhay, pinahiram lang. At dahil pinahiram lang, ibabalik natin sa Kanya, kailangan malinis, maayos, malinis, may laman. Kaya therefore, don't forget, kung pinahiram ito, not borrowed. Number 2, not given. Your life, my life, were not given. Ask me why. Ask me why. Kasi kung binigay sa akin yung buhay ko, ako may-ari, I can do anything I want with my life. I can kill myself. Binigay sa akin eh. Hindi. Pinahiram lang. Again, not borrowed, not given. But it was only lent. Ngayon, tingnan nyo kung tama Ito, nag-aagaw buhay tayo. After many years, matatanda na tayo. Ang tawag sa Tagalog, binawian ng buhay. Utin ko, ang tawag sa Tagalog, binawian ng buhay. Anong tawag sa Tagalog? Ask me why? Pinahiram nga lang eh. Yes. Pinahiram nga lang eh. Binawi. Kung gano'n yung pag-iisip, maganda palang ibig sabihin ng Lent. Binawi. Pag nawala. Bro, kaibigan kita, di ba? Tandaan mo, bro. Pangalan mo, bro? Tom. Tom, tandaan mo. Yung buhok mo, pinahiram lang. Binawi lang agad. Yes or no? Oh, tama. Pero dahil pinahiram lang sa'yo, binawi lang agad yung buhok mo, pwede kang mag-donate ng balbas mo sa kanya. Ayan o, sobra-sobra. Ito, misis mo. Yee, panalo, kinikilig. Ang ganda ng kilay mo, sis. At yung kilay mo, tandaan mo, pinahiram lang. Therefore, Oo, mamaya. Ayusin natin. Ngayon, kung ganun pala yan, ang Lent ay pinahiram. Again, not borrowed, not given. At kasi alam natin, life-given, di ba? Hindi. Mas maganda pinahiram. At kung pinahiram yan, bago ibalik natin ang buhay natin sa Kanya, bago bawiin sa atin, kailangan maayos, malinis, may laman. Sorry, hindi ako prepared eh. Dapat maayos. Ang isang dapat ayusin during Lent, relationships. Ayusin natin. Now,
may mga sektor na dapat ayusin sa relationship. Ang pinaka-basic na ayusin mo sa relationship, sarili mo. Again, sarili mo ang ayusin mo. The way you look at yourself, the way you think about yourself, it's the way you think. Ayusin mo yan. Ask me why. Ang pinaka-bully sa atin ay hindi ibang tao. Ang naghihikab. Ang pinaka-bully sa atin, as I said earlier, hindi ibang tao. Ang pinaka-bully sa atin, sarili natin. Pag sinabi mong, hindi ko kaya, mama, ayoko, hindi ko kaya, mama, yun ang bubuli sa kanya, yung kanyang confidence sa sarili niya. Sometimes, it's the way you think. It's the way you think about your relationship. Ba't nawala? Yan. Yung relationship mo sa sarili mo begins with the way you think. Ask me why. Because the way you think is the way you feel. The way you feel is the way you behave. And the way you behave is the way you become. It's all in the mind. Example. Ako po, I am not saying, pag may kinukuha ko at nahirapan ako, hindi ko sinasabing matanda na kasi ako eh. Ask me why! Pag sinabi ko matanda na ako, manghihina ako lalo. At yan ang pinakabuli mo sa sarili mo, sabi mo matanda na ako. I am 66 years old. Hindi ko sinasabing tumatanda ako. Pag sinisip mo yan, nanay, pinakabuli mo sarili mo yan. It's all in the mind. Because the way you think is the way you feel. The way you feel is the way you behave. The way you behave is the way you become. Aminin natin, iba sa inyo could have gone mas malayo ang direksyon kung nag-isip ka ng tiwala sa sarili mo. It's the way you think. Another example. Para makita ko yun nandun sa likod. Pag may tumasik na laway dyan, holy water yun ha, mag-sign of the cross ka. Example. I am not using the words na stress na ako eh. Hindi ko ginagamit yung ganyang katagang na-stress ako. Ask me why? Pag sinabi ko na-stress ako, feeling ko overwhelming, feeling ko sabay-sabay. And I don't know where to start. Yes or no? Yes or no? Ako, ang mindset ko, hindi I'm stressed. Ang mindset ko, one at a time. One at a time. I can start from anywhere, I will end somewhere. One at a time. Pag feeling mo sabay-sabay, ang hirap nun. Example, eto nasa bahay ka, magluluto ka, tapos hinintay mo pa yung delivery ng Lazada mo. Nakaka-relate. Mami, sa Monday, sa Sunday, 3-3, free shipping. Anong point? Minsan ano ba simulan ko? Nakatunganga ka. Kasi feeling mo sabay-sabay. Yes or no? At yun nakakapagod. Suggestion. Kung meron kang dapat linisin na basura doon, tatabi mo, tapusin mo na. Ask me why. -1. Sundan mo agad kung nasa harapan mo. Para hindi mo na babalikan. Kaya nga, ang nakakatanda, pag sinasabi mong, na-stress ako.
Ayusin mo the way you think. Ate, huwag mo isipin yung di kiniisip nun. Ay, kinikilig. Imagine, mag-isip ka sa anak mo, kumain na kaya anak ko? Nakauwi na kaya anak ko? Excuse me, iniisip mo yung anak mo, samantalang hindi ka man niya iniisip? In all reality, isipin mo, hindi man niya iniisip? It's the way you think. Don't think tumatanda ka. Lalo ka manghihina. Another example. It's all in the mind. Pagulit nga, it's all in the mind. Again. Second, mind over matter. Again. Again. It's all in the mind. Mind over matter. Example. Dito, si ate, nag-asa akin ng advice. May problema siya. After giving her advice, sabi sa akin, Father, thank you. Na-enlighten ako. I was enlightened. Now tell me, ano sa Tagalog ang light? Ano pa? Dalawa yan. Sirit na, dalawa yan. Sirit. Magaan. Magaan. Nagliwanag ang pag-iisip. Narinig niya. At pagkatapos pagkatapos magliwanag ang pag-iisip, at saka gagaan ang kalooban. Please take note. Not other way around. Hindi pwedeng gumaan ang kalooban at saka magliliwanag. Hindi pwede. Kaya magliwanag mo ng pag-iisip at saka palang gagaan ang kalooban. Ask me why. It's mind over matter. Take note. You don't decide by the way you feel. Again, you don't decide by the way you feel. You decide by the way you think. Again, you decide by the way you think. Because if you decide by the way you feel, hindi ka makapag-decide. Example, masama loob mo sa asawa mo. Kasi nabisto mo, may nagte-text sa kanya isang girl. Tagal na yon. That was 15 years ago pa. Hanggang ngayon, hindi mapatawad kasi ang nagde-decide, ang sama na loob ko, fans kasi. Nabisto ko. Imagine 15 years ago. Hindi nga. It's unfair on your part. Pero pag sinabi mong, hindi, patatawarin ko na siya kasi hindi nakakatulong sa akin yung sama loob ko. Besides, yung mister ko, nag-sorry naman na. It's the way you think. It's mind over matter. Kaya ba sa inyo, in all reality, nahirapan makapag-let go ng anak niya na matay. Anybody namatay ng anak? Taas ang kamay. Anybody namatay ng anak? Pangilan? Pangalawa? Kailan namatay po? Okay. Pero a long time process para maka-let go. Yes or no? Masakit mamatay ng anak. Ask me why? Usually, ang anak ang naglilibing sa magulang. Pero pag ang magulang maglilibing sa anak, ang hirap nun. Kasi from day one pa lang, sa'yo na eh. Emot-emot na si ate. Mahirap talaga. Now, ang hirap maka-let go because the way you feel. Pero isang pag-iisip lang, Do you pray for anybody na namatay? Asawa mo o tatay mo o whoever. Do you pray for them to rest in peace? Yes or no? Yes or no? How can your anak mo rest in peace when you are not at peace?
babae, lalaki, how can he rest in peace when you're not at peace? Common sense. He can rest in peace when you decide to let go. At yung sinabi kong yun is meant to feed your mind. Oo nga naman. Pag nagsabi kang, oo nga naman, that means na-enlighten ka, babadi sa puso mo, magla-light ang nararamdaman mo. So anything na hurts sa'yo, you don't decide by the way you feel. You decide by the way you think. Another example. Tama yung mag-effort ka magkilay. Alam niyo po ba na ang microblading ay nasa 5,000 pataas? Yes. Alam niyo po 5,000, yung microblading, yung may tattoo dito sa kilay. 5,000. Alam niyo po ba na meron ko nalaman, mas magaling, ang galing pa, mura pa, 1,000 lang? Para alam niyo, mami, para alam mo, 1,000 microblading ang galing. Sa SP tsaka FP. SP at FP. St. Peter tsaka Funeraria Pass. Seryoso ka talaga, talagang gusto niya talaga St. Peter at saka Funeraria Pass. Again, is the way you think. Kaya nga, please, tell your children, anak, kaya mo yan. It's the way you think, anak. Kaya bakit ang ibang mga bata, o tayo halimbawa, nung panahon natin, bakit kahit hirap na hirap sila sa pag-aaral nila, ang mindset nila, tatapusin ko ito. And they did. Bakit ang iba, kahit meron pang, so to say, financial assistance, tapos hindi nakataas pag-aaral, kasi feeling nila, mabigat yung nararamdaman nila. Sayang. It's the way you think. Kaya relationship sa sarili mo is most basic. Isa pa, pag-iisip tungkol sa sarili. Alam niyo po ba yung sinasabi ni Jesus? Love your neighbor as you love yourself. Yes or no? Pagulit nga. Again, mas malakas. Ano nyo ba mapaghihimayin yung love your neighbor as you love yourself? Ang pinaka-basis mo to love other people ay sarili mo. Ang pinaka-basis mo sa pagmamahal ng ibang tao, sarili mo. Example, kung may mga tao na gusto mo, binati ka. Halimbawa, sa simbahan, pumasok ka. Hi, sister. Tapos lumapit. You feel good. Yes or no? Yes or no? Yes. Dahil you feel good, bakit di mo gawin sa iba? Ang base mo, sarili mo. Kasi you feel good nga eh. Tapos ikaw is nabera ka. Excuse me. Hindi ka nag-iisip. Tuntuwa ka, binabati ka ng ibang tao. Yes or no? Tapos is nabera ka? Hindi ka nag-iisip. Ako, nung seminarista ako, pag meron akong gustong pare, nung seminarista ako, gusto ko yung paring yun. The way he preach. Gusto ko yun. Gagawin ko yun. Pag ako naging pare, I'll do the same. And I'll put competition sa sarili ko. I'll do the same and I can do better than that. Kaya hindi ako tumatayo doon o dito. Dito ako tumatayo. Kasi
mas nakukurot kita. So, kung meron kang gusto na ginawa sa'yo, do the same. Ask me why. You love your neighbor as you love yourself. Another point, another angle. Pag merong ginawa sa'yo na hindi mo gusto at nakasakit sa'yo, promise yourself you will never do the same. Yes or no? Yes or no? Ito na. Marami sa inyo, nung kayo mga bata pa, yung nanay tatay mo, pinahiya ka sa harapan ng mga kapatid mo. Pinagalitan ka sa harapan ng mga kapatid mo. Nasaktan ka kasi napahiya ka. Yes or no? Tapos gagawin mo sa mga anak mo, ganun din. Excuse me. Hindi ka nag-iisip. Gagawin mo sa mga anak mo, papagalitan ang anak mo sa harapan ng ibang Excuse me. Hindi ka nag-iisip. Wala kang mindset. Kakita nyo, iba sa inyo, malayo sa mga parents nyo noong panahon na yon. Tapos gagawin sa'yo. Siya sabi, okay, fine, disiplina. Gusto ko yan. Suggestion lang ha. Depende sa packaging. Packaging. The way you handle yung disiplina. Example, ang advice ni Jesus, when you correct someone, do it one-on-one. Pag hindi nakinig, magdala ka ng witnesses. Pag hindi nakinig, sabi mo sa pamilya mo, ganyan talaga yan. Pag hindi pa rin nakinig, deadline mo na, treat mo sa tax collector. Ito na ang punto. O, kailang disiplinahin mo ang anak mo. Fine. Pero kung papahiya yung isang anak mo sa harapan ng mga kapatid niya. Anong nangyari, kinokorek ng isang anak mo, na meron agad witnesses. Now, itong sagot kung bakit may maanak ka, matitigas ang ulo. Hindi ka nag-iisip. Example, I was in Abu Dhabi once, nagkataong merong event, tapos, nung gabing yun, merong parang birthday party, itong si Kabayan, may anak na kaisa-isang lalaki. He must be at that time 7 years old yung lalaki, yung bata. Sabi ng tatay, anak, huwag kang pupunta dyan. Nandito ka dito. Dire-diretso pa rin yung bata. Tanong ko doon sa Kabayan, Kuya, ilan po ba anak nyo? Yun lang yung Fads. Nag-iisa lang yun. Paano mo kinokorek yung anak mo? Fads. Para terno kami, ng misis ko, ng disiplina sa anak namin. Dadalhin namin anak namin sa kwarto namin mag-asawa at para terno kami ng disiplina, kaming dalawa ang magbibigay ng correction doon sa bata. Mali. Kaya pala ganong katigas ang ulo ng anak mo. Mali yung packaging. Kung gusto mong packaging, one-on-one. Kayong dalawa lang ng anak mo. Tapos, kinagabihan, sabi mo sa misis mo, Mama, ito yung nangyari sa amin, chu. And please, as if wala kang alam ha. Yung bata, mas mararamdaman niya ang disiplina pag nag-one-on-one kayo. Ganyan disiplina ng mga magulang mo sa'yo eh. Tapos gagawin mo sa mga anak mo. Mali yung packaging. Mas maganda pa ganito. Pag meron kang, halimbawa, 3 anak mo, isa roon, yayain mo, anak, halika sa mama ko, magpapakarwash ako. Sumama isa. Tapos, habang nagpapakarwash, alam mo anak, gusto kong ginawa mo isang araw, ganyan. Kayong dalawa lang ha. Tapos anak,
meron kang ginawa hindi ko gusto, doon mo sabihin, kayong dalawa lang, sa labas ng bahay mo. Ask me why. Ask me why. Pag sa loob ng bahay mo, correct mo yung anak mo, authority mo yun. Ikaw yung tatay ikaw yung nanay Authority. Pero pag nasa labas kayo ng bahay, magkaibigan lang kayo. At mas mararamdaman niya yung disiplina mo kasi kayong dalawa lang. Pag ikaw naman si Missy, sa limbawa, mama, ikaw maglabas naman kay kuya. Mag-Jollibee kayo. Magmuna, imbitahin mo mag-grocery. After grocery, anak, halika, mag-Jollibee tayo. Packaging. Love your neighbor as you love yourself. Nararamdaman nyo, no? Na pwede palang gawin yun. Kahit may pamilya na sila, suggestion ko, ate, kahit may pamilya na sila, hayaan mo isang anak mo, anak, sama mo ko. Tapos, pag nandun kayo kumakain, halimbawa, doon kayo magkwentuhan, hindi makakalimutan na anak mo yan. Lalo pa, it's also meant sa sarili mo. Again, altogether, ask me why. It's the way you think. The way you think is the way you feel. The way you feel is the way you behave. And the way you behave is the way you become. Number 2 ng pag-aayos ng sarili mo. Priority. Sa priority, ano dapat unahin? Kaya unahin niyo po yung mga may expiration. Ang priority, alam mo dapat unahin. Example. Sorry. Don't forget, isa sa mga konsiderasyon natin, we're not getting any younger. If I look at this crowd in front of me, average age natin must be about 55 years old and above. Average age natin. Walang ganong bata rito. Now, considering yung edad natin, we're not getting any younger. Sabi ng priority dyan, take good care of your family. Example, there are times I was invited sa Hong Kong, na-meet ko yung ibang nakabayan natin mga
domestic helpers. May isang domestic helper doon. She was there for 25 years. Umuwi lang siya every 3 years, 2 years, umuwi. Couple of months, balik. Couple of months, balik. So for 25 years, until she decided to go home for good. Tumawag sa akin after a couple of months, telling me, Fads, yung anak ko may pamilya na. Hindi ko na-enjoy yung mga bata nung maliit pa sila. Tapos yung mga anak ko, Fads, dahil may pamilya na sila, wala sila sa bahay namin. Kaming dalawa na mag-asawa. Sayang oras. Na-provide nga niya, pero na-miss niya yung relationship sa mga anak niya. Kaya ako, pag kami ng mga kaibigan, mga kabayan na nasa abroad, siyempre, mga kaibigan, sasuggest ko sa kanya, Tol, suggestion lang, bago ka bumalik sa abroad, give yourself a time frame. Time frame. Say, 3 years from now, dapat makabalik ka na for good. Para ma-enjoy mga anak mo. Finish or not finish, pass your paper. Alam mo kung bakit ibang kabayan natin, walang ganang priorities? Imagine, they will stay there for more than 20 years, bibili ng kotse, bibili ng ganyan, hindi man nag-ipon para magnegosyo. Sayang. Kasi nga wala silang time frame, wala silang deadline. Bili ng konong bili, bibili ng ganito, bibili ng ganyan. Hindi man nag-ipon para magnegosyo, para pagkagaling sa abroad, dito na siya gagawa ng pera nila. Kung meron man dito, ang asawa ay OFW, please, confront your spouse, tell him or tell her, dapat meron pa tayong time frame. Finish or not finish, pass your paper. Hindi nga. Kasi, yung buhay ng mga anak mo na mismo lahat. Mali yung priority. Isa pa. Isang ginagawa ng priority. Iba, bibili ng motorsiklo, kasi fine, pang negosyo nila. Iba, kotse, okay, pang negosyo. Pero unahin, siyempre, kung may bahay ka, bahay muna. Ask me why. Kasi bawat upa mo sa bahay mo, patapon yun. Okay lang kung bumili ka ng kotse, kahit upahan mo, basta nakagrab ka. At least, parang rent to own. Pero yung uupa ka na sa bahay, patapon yun. Kahit maliit na bahay lang, basta iyo yan. Priority. So, ayusin mo yung sarili mo. Ayusin niyo yung health nyo. Ako, yung mami ko, diabetic. Ang mga kapatid ko, matataas yung sugar nila. 3 years na ako hindi kumakain ng kanin. 3 years na. I lost 5-6 kilos. Hindi pa ako nag-exercise niyan. Kung yung kadaldala, nakaburn ng calories, ang payat-payat ko. Kung kadaldala, nakaburn ng calories, ang payat-payat ko. Pero, ang laking tulong sa akin. Kanina nag-ano ko ng sugar ko, 113 lang. Minsan 95 lang. Pero nung may kanin ako, nasa 120 plus, 130. Pero pagkasama kita, tumataas sugar ko. Ask me why? Masyado kang sweet sa akin. Charot. Unahin mo yan. Sanayin lang. Mindset, kaya mo yan. Don't ever think, manghihina ako pag wala akong kanin eh. Kung meron kang history ng diabetes, manghihina ka, sabi sa'yo. Daanin mo lang sa eyelashes mo. Kita mo, may eyelashes ka pa. Okay.
All together. All together. Yes. Yung sarili mo ang basis mo. Pag na-okay mo yung sarili mo na ayos mo, the way you think, mas madali mag-handle ng ibang tao. Kaya nga, balikan ko lang kung dating isnabera ka, but you felt good pag binabati ka, do the same. At yun magkikreate ng relationship mo. By the way, bigla akong naalala. 7 kami magkakapatid. Isang babae. 6 kaming lalaki. Ang daddy ko, doktor. Very strict ang daddy ko. As in, grabe ang stricto ng daddy ko. Ibig pagkain namin, yung aabot ka ng ganyan, pagagalitan ka. Kailangan may manners, so to say. Ganun si daddy. So, ito yung panahon din namin na pag may bisita, akit ka sa taas, may bisita tayo. Yung panahon natin yon. So, we were not allowed to mingle with their visitors, friends nila. Akit kami. Pero grabe ang daddy ko, very strict. Kaya kami magkakapatid, mahiyain kami. Now, I was 12 years old. Pumasok na kami sa seminaryo. Yung utol ko, first year siya. Nag-second year, ako first year. Utol ko, nag-third year, ako second year. First year isa kapatid ko. Nag-fourth year siya, third year ako. Second year isa, first year ako. First year yung kapatid ko. Lahat ng high school years na yon may yap. Pero one time, Christmas vacation, Christmas break namin. Sabi sa akin ng mami ko, Arlo, bakit pa mami? Punta ka sa tita mo. Meron kong pinapahiram, binabalik niya ng pinahiram ko sa akin. Yung pinahiram ko sa kanya, binabalik niya. Kunin mo. Opo, mami. Hindi ako pa nag-almusal. Umalis ako sa bahay, mga 11 o'clock, 11:30. One jeepney ride away. Magmula Frisco hanggang Blumentritt. Parang from here, doon sa kanto parang gano'n, okay. One jeepney ride. Sa pagdating sa bahay ng tita ko, sabi, Arlo, ito yung hiniram ko sa mami mo. Arlo, dito ako na kumain kasi past 12 na eh. Aminin ko gutom na gutom ako. Bila sa hiya ko, sabi ko sa tita ko, tita, busog pa po ako. Nakangiti pa ako ngayon tita, busog pa po ako. Kumakalaman sikmura ako. Sabi sa akin ng pisang buo ko, Arlo, sabay tayo, kain tayo. Dito ka na kumain. Busog pa ako. Pagkagaling doon, hindi ako napakain. On my way back, sa jeep na yon, hindi ko makalimutan. Sa loob ko, wala namang masama kung doon ako kumain. Bakit ako mahiya? From there on, I promised myself, I'd like to become a sociable person. As in like, sa amin magkakapad, ako ang pinakamakulit. Na-break yung pagiging mahiyain ko. Can you imagine, at the age of 16, I can talk to anybody. Nung 12 years old ako, first year high school, talaga namimili ako ng kasama ko. Pero nung 16 years old ako, fourth year high school, I can talk to anybody. I know how to handle conversations. Example, kumusta mo ako? Father, kumusta ka na? Father, kumusta ka na? Eto, mabuti. Next question. Kumain na po kayo? Hindi pa. Next question. Sabay tayo kumain. Yun yung isang tanong sa sagot. Magmula nung fourth year high school ako, ganito ako mag-handle ng conversation. Kumusta mo ulit ako? Kumusta ho kayo? Eto, mabuti. Kagagaling ko lang sa Kainta, nagbigay ako ng talk, tapos dumaan ako muna doon sa SM City dito sa Ortigas Extension. Father, galing ka pa sa SM? Oo. Meron akong hinarap, bibilisan na ako isang gadget doon. Ang dami ng kwentuhan. Kaya yung iba sa inyo, pag tinong sa isang tanong sa sagot, hanggang doon na yung conversation nyo. Huwag ka na lumayo. Ganon din ang ginagawa ng anak mo sa'yo. Anak, kumusta ka na? Mabuti, mama.
Hindi ka nahirapan sa exam? Hindi po. Isipin mo, ganun ang anak mong sumagot sa'yo? Ask me why. Kasi ganun ka rin sumagot sa kanya. Yes or no? Yun na nga eh. Ayusin mo yan. Ba't namamata? Ah. Yan, okay. All together. You discover yourself so that you can also be related to others. So, simula ng relationship mo, sarili mo. All together. So then, yes. Kung yung gusto mo. Kaya love your neighbor, you love yourself, ang basis ng pagmamahal sa ibang tao, sarili mo. Ulti ko, kung anong ginawang maganda sa'yo na ibang tao, gawin mo sa iba. At kung ayaw mong ginawa sa ibang tao, gagawin sa iba. Ganon kasimple yun. All together. Yan. Simple ka pa, ha? Hawa-hawa yan. Kala mo, ha? Now comes, after yourself, family. Do you believe that health is wealth? Yes or no? Yes. Again, do you believe that health is wealth? Yes or no? Yes. Don't forget, even if health is wealth, good relationship is wealthier. Mas mayaman ang good relationship. Ask me why. Ask me why. Kahit may sakit ka, at yung anak mo nagkakasundo, nababawasan sakit mo. Yes or no? At kahit wala kang sakit, yung anak mo nag-aaway-aaway, magkakasakit ka. Kahit na pa you take care of your health, but it's wealthier to take care of your relationship. Binabago ko ang pag-iisip, ha? Even if health is wealth, good relationship is wealthier. I'll explain later. So, family, close friends. Now, all together. Ako, I've got 3 levels of friendship. Sa relationship ko, ha? 3 levels. Personal ko to. Level 1, high-hello friendship. High-hello friendship. Hi, Father Arlo. Hello, Father Arlo. Hi. Yun lang yun. Kilala ko sila, kilala nila ako. Hi, Father Arlo. Kamukha kay Father Kirby. Hi, Father Kirby. Hi, hello, friendship yun. Just like kay Jesus, pagpasok Jerusalem, sa dami ng tao, hi, Jesus. Hello, Jesus. Yun lang yun. Level 2, friendship. Functional friendship. Functional. Pag functional, yung pananagot mo, responsibilidad mo, yung gawa mo, trabaho lang. Yun ang functional. Ito maganda. At si Father Arlo, nag-green joke. Tapos may nag-comment, si Father, pari pa naman. Ang tingin sa akin, nung nag-comment, functional.
pari pa naman. Another example, yung mga mag-asawa, okay, karamihan sa inyo, you call each other papa, mama, daddy, mami, tatay, nanay. Yes or no? Yes or no? Ang reason kung bakit tawag mo sa asawa mong lalaki, papa o kaya daddy o tatay, tawag sa'yo mama o mami o nanay. Pa yung mga anak mo maliit pa, matuto silang tumawag sa'yo papa, mama, daddy, mami, nanay, tatay. Yes or no? Eh, malaki na yung mga anak mo eh. Malaki rin mga anak ko, papa, mama, daddy, mami pa. Excuse me, ask me why. Ang papa, mama, daddy, mami, nanay, tatay, they are not terms of endearment, they are terms of functions and responsibility. Papa, mama? O papa, yung anak mo, o mama, naganda ka na ba? Panay function lang. At yan ang kadalasan nararamdaman na mag-asawa, functional. Again, daddy, mommy, tatay, nanay, papa, mama, they're not terms of endearment, but they're terms of responsibility and functions. Another example, kay Jesus. Si Jesus, habang siya kakaga ng krus, iniwanan siya ng kanya mga apostles, kanya mga barkad, iniwanan siya. Ask me why? Kasi functional si Jesus sa kanila, wala siyang pakinabang. Pag functional, pag wala ka ng pakinabang, iwanan ka nila. Example, alam ko may mga storya kayong ganito. Yung lola, mag-isa na lang. Ayaw kunin ng mga anak. Kakalungkot. Pagkatapos pakinabangan, lahat ng sakripisyong ginawa nung matanda, nung sila'y maliliit pa. Badang dulo, ganun lang. Anybody iniwanan ang mga magulang nila dahil matatanda na sila, functional ang tingin nila. Kasi wala na silang pakinabang. Third level of friendship. I call this personal friendship. Ulit ko isa, yung una, first level, high level of friendship. Second level, functional friendship. Third level, personal friendship. Example. Okay lang sa'yo yung mga anak ko lumalapit sa'yo pag may kailangan sila. Yes or no? Yes or no? Pero yun ang functional. Pero pag may anak ka, mama ako nang gagawa niya, pagpahinga ka na. Yun ang personal. Hindi lahat anak mo, personal friend mo. May mga anak ka, functional lang kasi may kailangan sila sa iyo eh. Pero may anak ka, pag may anak ka, mama ko nang gagawa niyan, pahinga ka na, pagod ka na eh. Yun ang personal. Aminin nyo, hindi lahat anak mo, personal friend mo. At kung personal friend mo, anong tawag mo sa kanya? Sa misis ko? Mama? Ang tawag mo sa kanya? Papa. Magmula ngayon call each other, babe, darling. Hindi nga. Kasi yun ang personal friendship. Honey, I'm ready. Suggestion lang. Darling, honey, mahal. Alam niyo, nakikita ko sa mga mata ninyo, saan dito asawa ko? Para marinig niya. Tart. Pagalit ka, tartado. Ha? Personal friend nyo nga ako eh. Kaya ang punto lang, si Jesus, after His resurrection, He confronted Peter para maging personal friend niya. Can you imagine, Peter denied Jesus 3 times. Ask me why. Kasi wala nang pakinabang si Jesus eh. But after resurrection, Jesus confronted Peter. Peter, do you love me? Si Peter said, yes, Lord, of course, I love you. Ako pa,
Mahal na mahal kita, Lord. I love you. Feed my lambs. Maya-maya, after 5 minutes, Peter, do you really love me? Nataon si Peter. Pangalawang tanong yun. Tumahimik. Sabi ni Peter, yes, Lord. You know I love you. Sorry, Sorry. Sorry, I denied you, but sorry. But I love you, Lord. I love you. Then my sheep. Third time, after 5 minutes, Peter, do you really love me? Lord, you know everything. I'm sorry. Know everything. I love you, Lord. Jesus would like Peter to be his personal friend. In all reality, isa pang pag-iisipan na may pakinabang, personal, functional. Imagine tayo, pupunta tayo sa simbahan. Iba, pupunta pa ng Pong Nazareno sa Quiapo. Ask me why. Kasi may kailangan sila eh. Lord, sana gumaling anak ko. Lord, sana makapasa anak ko sa board exam. May makailangan eh. Yes or no? Functional eh. Lord, sana makapagtrabaho na ako sa abroad. Yung dinadasal-dasal nila. Can you imagine? Pagkatapos ma-answer prayers, hindi mo mabalik para magpasalamat. Excuse me. Excuse me. Yung mga hindi nagpasalamat, ang tingin lang kay Jesus, functional. Pero pag personal friend mo si Jesus, magsabi ka, Lord, thank you, Lord. Imagine, OFW, nagdasal para makapagtrabaho sa Abu Dhabi. Nakapagtrabaho nga. Pagbalik, una niyang bakasyon, may pasalubong sa family niya, sa mga barkada niya, may iinuman sila, may mga pa-thank you. Wala man ng pa-thank you simbahan kung saan siya nagdasal. Excuse me. Ang tingin lang kay Jesus, functional. Pag may kailangan lang. Pero para magpasalamat, kapag may mga anak ka, naglalambing sa'yo, personal friend yun. Sabihin, Mama, ang ganda ng ilong mo talaga, Mama. Iba lang kulangot mo, Mama. Tapos, biyabatin, Mama, ang ganda ng buhok mo, bagong kulay, Mama. Tapos sabay, cambio, Mama, punta ako sa friend ko mamayang gabi, ha? Yun ang personal friend. Maglalambing muna bago humingi. Yes or no? Kaya pala si Jesus, when He taught us how to pray, sabi ni Jesus, when you pray, lambing muna bago humingi. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done as it is in heaven. Sabay cambio, give us this day our daily bread. Common sense. Dito sa atin, sa Kwasay Parish, kung greeters ka, greeters, lectors, lectors, lay ministers, lay ministers, sakristan, sakristan, hindi lahat ang kasama mo sa ministry mo, personal friend mo. At may mga leaders kayo, elders ng mga ministry, ang tingin, functional lang. Pero pag meron kang elder, kumusta na yung anak mo, ate? Nangumusta tungkol sa sarili, sa pamilya mo, yun ang personal. Hindi lang panay trabaho. Kaya kuminsan, tignan nyo, ayusin nyo ang relationship nyo sa isa't isa. Your personal friendship. Lalo pa pag marunong ka magpasalamat, they were there for you, no ikaw may kailangan, tinulungan ka, puntahan mo, magpasalamat ka. Yun ang personal friend. Pag hindi nagpasalamat, functional lang yun. Kung marami nakaka-relate, The same thing with relationship with God. Kanina, dinadaanan ko, may iba, dadaanan dito, Hi, Jesus. Hello, St. Oscar Romero. Hi, hello lang yun. Dito iba may magdadasal, hihingi. Pero may iba, personal friend. Kaya nga pagka nagmimisa ako, sinasabi ko, pag tinas ko si Jesus, sarapan nyo.
Tell Jesus, Lord, you're my personal friend. Hindi lang functional. But you're my personal friend. All together. All together. Example. Pag marunong kang makapag-relationship kay God, especially marunong magpasalamat, ay nako, mas maraming blessing. Saint Paul said, 1 Thessalonians chapter 5, sinabi niya, thank God in all circumstances because that is the will of God for you, Christ Jesus. Thank God in all circumstances. Meaning to say, you don't only thank God for what is pleasant, you also thank God for what is not pleasant. Pag pinagpasalamat mo for what is not pleasant, sabihin, grabe ang tiwala mo sa Diyos. Imagine, papasalamat ka for what is not pleasant. Normally, magpasalamat ka for what is pleasant. Lord, maraming salamat, answer prayers ako. Normal yun. Pero hindi nangyari. Thank you. Sabi St. Paul, thank God in all circumstances. Example. Itong yellow car na yan, sa left side, in October 2023, binangga ako ng isang taxi. Pakita ko nga. Ito yung kotse ko. Ako lang gumagawa. 32 years old na siya, ako lang gumagawa. Binangga ako ng taxi sa left side. Yung left side. Tapos pagbaba ko, bumaba rin yung taxi driver. Sabi ba naman taxi driver sa akin, Sir, kayo may kasalanan. Aminin ko sa inyo, sa harapan nyo, na-turn off ako. Ano? Kahit pagbalik-balik mo yung mundo mo, at sino makakita ng nangyaring yan, ikaw nang may kasalanan kasi ikaw bumangga eh. Tumahimik. Maya-maya, bumawi. Sir, mabagal lang ako. Ano? Tignan mo nga yung bumper mo, bumagsak. Ito yung UP ng kotse ko. After 5 minutes of discussion with him, sige, pinapatawad na kita. Hindi alam na pari ako pinapatawad na kita. Doon pa na nagsabing, sorry sir. Nauna ako nagpatawad bago siya nag-sorry. Tapos, eto na. Inuwi ko yung kotse, nangyari sa Makati, hanggang sa Tayuman. Ito yung right side ng gulong, left side, nakapiki. Umuusok yung gulong. Habang nasa top avenue ko, sabi ko, Lord, maraming salamat, binangga ako. Yun sabi ni St. Paul, thank God at all times. Pinagpasalamat ko, binangga ako. Ganong klaseng relationship ko kay Lord, may tiwala ako, Lord, maraming salamat, binangga ako. Maniwala ka sa hindi. The day after, naka-receive ako sa GCash ko 20,000 pesos. Pinarepair ko yung kotse, 6,000 pesos, kumita pa ka ng 14,000. Yung sinasabi ko, pag personal friendship mo si God, ang daming blessing sa'yo. Hindi ka lang pupunta dahil may kailangan ka sa Kanya. Ayusin mo yan. As your personal friendship, ayusin mo yan. Again, yung woman, yung church nila. Pero common sense,
Sabihin, ang magsisira nung ahas, yung church nila. Therefore, wala pala nangyari na nasira yung ahas sa panahon ni Jesus. Ang sequence, si Jesus muna, si Mama Mary, Jesus, Pentecost, the church. Lumilitaw, ang woman sa kanila, yung simbahan nila. So, nung dumating si Jesus, wala nangyari. Sa atin, ang woman, si Mama Mary. After Mama Mary said, "Behold the handmaid of the Lord, be done to me according to your word." Kaya anybody na legionary rito, papasin yung image ni Mama Mary, merong ahas sa paa niya. Yun yan. Now, para makita niyo yung kailangan maglinis, sa creation story, God created man. At ang binigay ng Diyos sa tao ay yung body. Kumbaga sa plastic, ito yung binigay ng Diyos sa atin. Ginawa ng Diyos. Piniram ng Diyos sa atin. At pangalawa, yung soul. Yung shape nitong bote. At pangatlo, yung spirit. Bawa. So si God gave us body, soul, and spirit. Sa letter ni St. Paul to the Ephesians, before the world began, God intended man to be holy and blameless. Walang bahid dungis. Nung tayo nilikha ng Diyos, ang original natin, ayon sa ating binasang Book of Genesis, body, soul, and spirit, holy and blameless. Dahil dito, ito si Abraham at Adan, sinabi ni God, you can go anywhere, but don't go to the middle of the garden. Tapos, sabi nila, yes, Lord. One day, si Adan, naghahabol ng usa. Si Eva, naghahabol ng paru-paro. At habang naghahabol ng paru-paro si Eva, may tumatawag sa kanya. At tumatawag sa kanya, okay. Okay na yan, sige. Mamaya na lang po. Tumatawag sa kanya, tumatawag ni, takpan ko lang, ha? Yan, okay na. Meron ba siyang, okay. Sorry. At tumatawag sa kanya, Eva, Eva, Eva. At habang nagharap si Eva, may nakita siyang ulupong. Ikaw ba tumatawag sa akin? Sabi ng ulupong, ako nga. Sabi ni Eva, ako ba talaga tinatawag mo? At sabi ng ulupong, itong sagot ng ulupong. Inuuto mo ako niyan, ha? At sabi ng, nobody but you. Ba't ako tinatawag? Sabi nung ulupong, kainin mo yung maging parang Diyos ka. Anlasin mo. And you'll be like gods. Mean to say, nung tinanggap ni Eva, yung alok ng ahas, she is not satisfied being human. She wanted to have more. At ang real story ng Diyos-Diyosa ng pagiging idol ay hindi yung mga images na binibintang sa atin ng mga born again. Ang real idols ay sarili natin when we think, I am not satisfied, I want to have more. Yun ang idolatry. You'll be like God. Hindi yung binibintang sa atin. Ang real na Diyos-Diyosan, sarili natin. So in that sense, lumilitaw, kailangan palang baguhin natin ang ating pag-iisip. With this, therefore, yan. Okay na. Okay. Yan. Yan. Thank you po. Thank you, sir. Dahil ito na yung unang bahagi
Body, soul, and spirit. Walang bahid dungis. Noong nagkasala si Eva at si Adan, ito nangyari. Dumumi ang pagkatao natin dahil sa kasalanan. Give me example ng kasalanan sa salita. Pagmumura. Nakakatawa, pag nagmumura ang iba, they don't mean it, pero nagmumura. Example may dumadaan na magandang babae. Pare, ang ganda, pare, wala kayo narinig, Nagmumura pa, nagmahanga lang. Ano pa? Kasalanan sa salita. Pagsisinungaling. Ano ba kasalanan sa salita? MRT. MRT. Marites. Lalo pa yung mga tungkol sa ibang kasamaan nila. Okay. Kasalanan sa isip. Kahalayan. Ano pa? Judgment. Kasalanan sa gawa. Pagnanakaw. What a big word pagnanakaw. Mas maganda pangungupit. Ask me why? Kasi may mga miss na ngungupit sa pitakan ng mister nila. Ano pa kasalanan sa gawa? Pananakit. Okay. Ito ngayon ang nangyari sa atin. Ito yung point na yan. Ay. Sorry. Lapit na. Yan. Okay. At dahil kay Mama Mary, behold the handmaid of the Lord, be done to me according to your word. Ito si Mama Mary. Ito tayo. Kaya nga, ang Kwaresma ay paghingi ng tawad sa Diyos. Ito tayo. Every time tayo ay nagdadasal. Every time tayo ay nag-serve kay Lord. Every time tayo ay humingi ng tawad sa Diyos. Every time tayo ay marunong makapagkapwa-tao. Every time tayo ay nag-lector, lay minister, altar boys, unti-unti bumabalik sa atin ang ginawa ng Diyos before the world began. God intended man to be holy and blameless. Ngayon, pag naki-Lord ka na, tandaan niyo to, wala kang dapat ikatakot sa problema. Kaya sinasabi ko, wala sa problema. Ang problema sa nagdadala. Kahit na pa, may mga problema tayo. Ito yan. At ikaw ay naki-Lord na. Nagsiserve ka sa Kanya. Ito nangyayari. Tignan niyo maigi, Sarado natin, baka matapon. Suggestion lang. Andiyan po si Father Kirby. Father Kirby, suggestion lang. Kung meron kayo nakaschedule na kumpisalang bayan, tapos na. Suggestion lang, Father. Okay. Suggestion lang. Amungkahe ko, don't call it kumpisalang bayan. Call it pista ng kapatawaran. Pista ng kapatawaran, Father. Example, may mga nakahilera mga pare. Tapos, may natapos, Father, na isang penitent. Mabawa, lalaki. Susundin ng lay minister yung penitent. Tapos, dadalhin dito sa harapan. O kaya meron tong kneeler. Ano ba? May kneeler.
Yung penitent dito, tapos isang lay minister, lalaki, babae, ha? Kung siya'y penitent lalaki yung, lalagay yung kamay ng lay minister sa balikat, yung kabila ng penitent, another lay minister, lalagay sa balikat yung kamay. Magdadasal sila, paparinig doon sa penitent. Lord, maraming salamat sa aming kapatid na ito, nagbalik loob sa iyo. Thank you, Lord, for that forgiveness at nilinis mo siya. Maraming salamat, Lord. Halimbawa, ganun dasal. Pag tayo, Father, ng penitent, hayakapin nung minister. Welcome back, bro. Welcome back. Pagkaraan nun, dadalhin yung penitent, Father, dyan sa gilid. May mga, pwedeng nakasarado yan, may mga tables dyan, Father, na may kainan. Tapos dadalhin ng lay minister, yung penitent doon, tapos sasalubungin ng halimbawa ng MBG doon sa bandang kainan, piyesta nga, kakain yung penitent. Magkikwentuhan sila. Meanwhile, yung dalawang lay minister, babalik sila kung sino ang abangan nila na pwede pang matapos na nagkumpisal. Ang image niya, Father, yung image ng prodigal son. Suggestion lang. May yakapin na ganyan, tapos welcome back, sister. Okay. Sorry. Wala eh. Kailangan, malapit na. Ito yung story ng prodigal son. Kaya nga very important, like, halimbawa, nagkumpisal ka, tayo ka, bro. Tapos, may hug, welcome back, bro. Ito yung image na yan. So, they feel, yung mga tao will feel personalized. PS, meron ko isang classmate sa UPLB, hindi siya Catholic. Tinanong niya ako, Father, kayo pala mga Catholics, you don't confess your sins direct to God. Ang tanong niya, you don't confess your sins direct to God. Sabi sa kanya, hindi, we confess our sins direct to God. Tapos sabi niya, bakit may mga pare? Kasi kami, direct to God kami. Kami, direct to God din. Bakit may mga pare? Nakita yung bangko na yan. Yes po. Halimbawa, mayroong naka-usli na pako. Tanong, paano bubunutin yung pako? Paano bubunutin yung pako? Ano, hero? Paano bubunutin? Martilyo. Tanong ko sa kanya,
Yung bang martilyo o yung humahawak sa martilyo ang bubut sa pako? Yung mahawak. Therefore, kami mga pare, kami martilyo. Yung mahawak sa pagkapare namin ay siya bubut ng pako. Hindi kami ang nagpapatawad ng kasalanan. Ang nagpapatawad ng kasalanan, yung mahawak sa pagkapari ko. Direct to God, using me as His instrument. Tapos bumelta. Bakit kayo mga pare? Paano kayo magpapalinis sa inyong mga pare? Kayo rin nagkakasala rin kayo at marurumi rin. Aminin ko, marumi rin kami. Nagkakasala rin ako. Yun naman pala, Father bakit kayo magpapalinis kung marumi ka pala? Ngumiti ako. Tanong ko sa kanya, ikaw ba naglilinis sa bahay? Ang sagot nyo? Pangalawang tanong, ano bang ginagamit panlinis sa bahay? Walis. Yung bang walis mo, marami malinis. Ba't pinanilinis? Hindi walis yung nagwawalis. Yung mahawak sa walis. Pag may nasabi sa akin, yung mga walis mo, marami malinis. Malinis po. Pag mukha sa mukha mo, kung malinis yan. Yung walis, kamukha na any basahan, marumi yun Pero pinililinis mo. Kamukha kami mga pare, marumi rin kami. Yung mahawak sa aming pagkapare siya naglilinis. Tumahimik na siya. Ako ngayon ang offensive ngayon. Sabi ko sa kanya, alam mo kung bakit may pari doon sa kumpisalan? Number one, yung pari represents the church, ma-verbalize mo yung kasalanan mo. Number two, more importantly, kaya may pari doon para ma-verbalize ng pare yung patawad ng Diyos sa'yo. Nawala sa inyo. Nagtaka siya. Oo nga, no? Sila kiniklaim lang nila na pinatawad sila. Sa atin meron tayong closure, mas payapa ang nararamdaman after confession. Kasi narinig mo yung patawad ng Diyos sa bibig ng pare. Amen. And last point, madali lang to, kailangan, again, maayos, malinis at para may laman, all together. Yes. Para pag binawian tayo ng buhay, ang pinakalaman mo, naglingkod ka sa Diyos sa simbahan na ito. Yan ang pinakalaman natin. Na pag tayo man ay babalik sa Diyos, all together? Yes. Ang pinakalaman. To end, please stand. Babaan niyo po yung gamit niyo. Labas po kayo rito sa aisle, please. All of you. Close your eyes, please. Close your eyes. Shelo. As you close your... Huwag kayong babalik. Here's Father Kirby. Ito ng kaldero. Maayos. Malinis. May laman. Sa'yo yun? Balik sa akin. Ayan. Yan. Salamat. Don't forget, Lent is pinahiram. Binawi. Tandaan nyo, dapat maayos, malinis, may laman. Maraming salamat po.